Ako'y isang mabuting Pilipino. Minamahal ko ang bayan ko. Tinutupad ko ang aking mga tungkulin. Sinusunod ko ang kanyang mga alituntunin. Tumatawid ako sa tamang tawiran. Sumasakay ako sa tamang sakayan. Pumipila at di nakikipag-unahan. At di ako pasiga-siga sa lansangan. Nagbababa ako sa tamang babaan. Hindi nakahambalang na parang walang pakialam. Pinagbibigyan kong mga tumatawid sa kalsada. Humihinto ako pag ang ilaw ay pula. Hindi ako nangungutong o nagbibigay ng lagay. Tiket lamang ang tinatanggap kong ibinibigay. Ako'y nakatayo doon mismo sa kanto at di nagtatago sa ilalim ng puno. Hindi ako nagkakalat ng basura sa lansangan. Hindi bumubuga ng usok ang aking sasakyan. Inaayos ko ang mga kalat sa basurahan. Inaalagaan ko ang ating kapaligiran. Lagi akong nakikinig sa aking mga magulang, kaya pag-aaral ay aking pinagbubutihan. Hindi ako gumagamit ng bawal na gamot, o kaya'y tumatambay at sa eskwelahay di pumapasok. Ipinagtatanggol ko ang aking karangalan, pagkat ito lamang ang tangi kong kayamanan. Di ko ibinibenta ang ating kinabukasan, ang boto ko'y aking pinahahalagahan. Ako'y isang tapat at totoong lingkod ng bayan. Pabor o lagay ay di ko pinapayagan. Tapat ang serbisyo ko sa mamamayan. Di ko ibinubulsa ang pera ng bayan. Ipinagtatanggol ko ang mamamayang Pilipino. Mga karapatan nila'y kinikilala ko. Iginagalang ko ang aking kapwa-tao. Ipinaglalaban ko dangal ng bayan ko, pagkat ako'y isang mabuting Pilipino. Nasa kaya si Ate Michelle? Kiko, gusto mo? Manood muna tayo ng telebisyon? Oo nga pala. Magandang araw! Ako si Ana Panahon at ito ang Ulat Panahon. Para sa araw na ito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga anyong tubig. At narito si Sharon Pulo para sa nagbabagang impormasyon. Maraming salamat, Ana Panahon. Ako nga pala si Sharon Pulo, ang inyong tagapagpahayag ng Anyong Sayo, Anyong Tubig. Meron tayong iba't ibang anyong tubig. Ilan sa mga ito ay sapa, ilog, dagat at karagatan. Ang tampok sa araw na ito ay ang Pagtataya Coral Reef. Ang Pagtataya Reef National Marine Park ay kasama sa Talaan ng Pamanang Pandaigdig o National Heritage ng UNESCO noong 1993. Tama, ito ay isa sa mga pinakamagandang lugar sa buong mundo. Ang ganda! Saan kaya ito matatagpuan? Matatagpuan ito sa kalagitnaan ng dagat ng Sulu, sa munisipalidad ng Cagayan Silio, at sa timog silangang bahagi ng Puerto Princesa sa Palawan. Mayroon itong mahigit 300 uri ng bangkota o coral reef. Makikita rin dito ang mahigit 500 uri ng isda at lamang dagat. At matatagpuan din dito ang ilan sa mga ibon na nanganganib ng mawala. At sa patuloy na modernisasyon, nanganganib ito sa posibleng pagkasira dahil sa plastic, straw at iba pa. Kaya pinaaalalahanan ko kayo na magtapon ng basura sa tamang lagayan upang mapanatili natin ang kagandahan ng ating karagatan. Ito nga pala si Sharon Pulo ang nagsasabing, Anyong Sayo, Pagtataya Coral Reef. Balik sa'yo, Ana Panahon! Maraming salamat, Sharon Pulo. At siya nagtatapos ang ating Ulat Panahon. Laging tatandaan, kung minsan umuulan, kung minsan umaaraw, Ana, panahon lang yan. Pagtataya Coral Reef?
Parang gusto ko pumunta dun ah. Kailan kaya ako makakapunta dun? Kaso, sabi kasi ni Sharon Pulo, nangangarib na raw itong masira dahil sa pagtapon natin ng mga basura. Sandali lang ah. Salamat sa paghihintay nyo. Oh, Kiko, anong ginagawa mo? Ate Michelle, naglilinis lang po ako ng kalat namin kanina. Napaisip lang po ako sa pinanood namin kanina. Bilang isang mabuting Filipino, ay dapat wag magtapon kung saan-saan. Ate Michelle, bakit parang kamukha mo si Sharon? May basura pa dun, oh. Sige po. Mga bata, ugaliin nating maging malinis, ha? Hindi lang ito halimbawa ng pagiging mabuting Filipino. Isa rin itong paraan para mapanatili ang kagandahan ng ating kapaligiran. Para malinis ang labas ng bahay aklatan, kailangan natin ng mga panlinis. Pero may problema. Kailangan nating ayusin ang mga pangalan ng mga panlinis bago natin sila magamit. Unahin natin ito. Ano ang gagawin natin sa salitang walo para maging salitang walis? Kailangan nating tanggalin ang huling tunog na O at idagdag ang tunog na is. O, ito naman. Anong gagawin natin sa salitang dakot para maging salitang pandakot? Kailangan nating magdagdag ng pantig na pan sa unahan ng salita para mabuo natin ang tamang salita. Dakot. Pandakot. O, ito na ang huli. Ano ang gagawin natin sa salitang basura para maging salitang basurahan? Kailangan nating magdagdag ulit ng pantig. Pero anong pantig ang kailangan natin? Tama! Kailangan natin ng pantig na han. Basurahan. Basurahan. Ate Michelle, maglinis na po tayo. O sige. O, salamat sa inyo, ha. Sa susunod muli. Paalam!